Hello mga kaluto! Kumusta na po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw, magluluto tayo ng pinakbet na sili. Halina kayo, samahan nyo na po ako. Yung ating mga sangkap, mayroon po tayong karne ng baboy, yung ating kamatis at yung ating mga aromatics na bawang, sibuyas at luya. At yung ating sili na hindi naman manghang mga kaluto. Yan yung madalas na ipakbet ng mga Ilocano mga kaluto. At ang ating pampalasa ay bagoong isda lamang mga kaluto. You must try this, or else you gonna miss this one. Pinakbet na sili. Nagluto lang ako ng pakbet na sili, napapa-English na ako. Until now, my nose is bleeding. Yes, Lord, nagyaman akmanan tatang aldaw sapay kuma datoy naidasar nga kanat i-bless mo, Lord, and Lord, linisin mo, Panginoon, upang siyang maging kalakasan ko. Salamat din, Lord, sa pangalaga mo sa aming kalusugan, yung pag-iingat mo sa amin sa araw-araw, ay malaking blessing na po yun sa amin, sa aming buhay. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Tayo na po. Tilinutok tata, pinakbet nga puro nga sili. Linakukak ti
baboy kung nagprito ako galunggong. So may kaya ta kadwanda nga manganan. Manantay man ni di ko na. Masin George maya tagi maak nabugwak na yung ima ko maya maya tikas toy nga sinsidaan ako pinakbat nga sila Dati yung sili ang nagasang, hindi pumanghang yung sili na pinapakbat ng mga Ilocano. Gimas. Shout out na kayo nahilig ti pinakbat nga sila May kayon ta kadbaon dakon. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive!